Hello mga kainday! Tingnan nyo, ang ganda ng pool. Ayan. Andito kami sa kapatid ng aking nanay. Ayan. May mga dates. Ayan, ang laki ng bahay. Ayun si Inday Marcel. Bye-bye! Picture man ako dito. Ayan mga kainday. Ayan mga kainday. So kukunan ko yung buong bahay. Ang laki-laki, ang taas mga kainday. Oh, nahihilo ako. Ayan, puro salamin mga kainday.